Hi guys! Welcome back to my channel. And for today's vlog nga ay i-vlog lang natin yung pagkuha natin na napanalo na natin na washing machine. Ayan. Maraming salamat sa 𝗜𝗡𝗙𝗥𝗜𝗚𝗏 at sa 𝗜𝗡𝗙𝗥𝗏𝗧 ayan, na napanalo na natin yan dahil sa kanila. Siyempre, kay 𝗜𝗡𝗙𝗥𝗚𝗏𝗧 TV. Kaya 𝗜𝗡𝗙𝗥𝗏𝗧 TV. Sana nakita ko guys. No? Ayan, so let's go na. Bago pala tayo pumunta doon, meron muna tayong pupuntang isang lakad na napaka-importante siyempre para sa future din natin. So tara na! Bumabiyahe na ngayon. And, dito na tayo sa Liberation Road. Na parang nasa ibang bansa ka. International. Only here in Nanalo, 𝗜𝗡𝗙𝗥𝗜𝗚𝗏. So let's see. Yun lang naman guys. 𝗜𝗡𝗙𝗥𝗜𝗡𝗠𝗘𝗡𝗏 TV, kawayan naman dyan, Kuya Jobs. So papunta pa rin kami sa aming pupuntahan guys. So yun nga guys, no? Drive muna tayo para safe tayo. Kaya na lang ulit. Let's see! Mazda, the impossible made possible. So yun nga guys, so nandito na tayo ngayon sa ating first location. First location na naman. Kasama ko pa rin syempre 𝗜𝗡𝗙𝗥𝗏𝗧 TV. Syempre nandito nga tayo sa 𝗜𝗡𝗙𝗥𝗏𝗏𝗧 building dito sa may San Pablo Bato, Tikay. So tingnan nyo naman ang buhok ko guys. Parang dinilaan ng kalabaw guys. Dinila parang nakapamada guys. No? So ayusin lang na mag-ayos tayo ng konti para presentable naman tayo tignan sa ating pupuntahan. So ayan, nandito kami guys sa 𝗜𝗡𝗙𝗥𝗏𝗏𝗧 building. So ipapark ko lang din muna tong motor ko guys. And let's G! So ayan nga guys, no, papunta na kami dito sa 𝗜𝗡𝗙𝗥𝗏𝗏𝗧 building. At dito na po ang aming katagpo. Walang face mask sir. Ayan po, Sir Art. Sige po sir. Wala ko mag-bless tayo kayo. So lakad-lakad lang muna tayo. Yan, ito po ang ating pupuntahan sa ngayon. So sa mga nakakaalam, congrats. 𝗜𝗡𝗙𝗥𝗏𝗏𝗧 building. So nandito na nga tayo sa pupuntahan natin guys. Kakatawid lang muna natin si Ma'am. So ayan na si Ma'am. Hi Ma'am. Hindi wala kami content eh. So bibigyan tayo ng racket ni Ma'am kaya tayo nandito. Para kayo din tayo ni Ma'am. Umusta? Mahihinga ako sa inyo eh. Yan. Ano ba gagawin natin, Ma'am? Pasa nyo na yung passport. Ayun. So yun, tapos na kami dito, no? Bye-bye, Ma'am. Thank you, Ma'am. Thank you, Ma'am. Bye. Yan, so tapos na tayo dito na guys. So punta na tayo sa pinakahihintay nating moment. Ito yung kukunin na nga natin yung napanalo na natin.
And so napatunayan ko sa pangyayari nito guys na hindi naman pala tayo malas sa mga raffle. Gusto naman yung shiny silver face ko dyan. Parang nangingintab guys ha. So nga guys no. Tara na, let's G. Let's G na talaga. Pakita lang natin si Sir Art. Sir, send ko sa iyo mamaya. Send ko mamaya. So punta na nga tayo guys sa next location natin. So ulit-ulit ako. Daming location. Dami natin pupuntahan. Dami lakad. Sobrang busy tayo ngayong araw guys. Abangan nyo. Abangan Oras nyo. natin. Ayan. Hintayin nyo guys. Sa mga nakakaalam ng 𝗜𝗡𝗙 Learning Center, ayan. Now you know. Malalaman nyo din soon kung bakit kami ganito ka-busy. Soon! So yun nga, muna na tayo sa ating next location. Let's do it! It's the motherfucking 𝗜𝗡𝗙𝗥𝗜𝗚𝗚𝗏. Yun lang po. Available with pizza? Kaya nga guys, nabili muna tayo ng konting pamerienda man lang para sa mga kukuhanan natin ng pa-premyo mamaya. So, dito tayo ngayon sa... Ano lugar na po? Mapulo. Okay, yan. Biko sa bacon. Bacon. Nakakatawa yun. Wait lang guys, wait lang tayo na konting oras pa muna. Let's go! So yun nga guys, no, okay na, nakuha na natin yung order. At punta na nga tayo sa ating pangmalakasang location. Let's go! Guys, nandito na tayo sa 𝗜𝗡𝗙𝗥𝗚𝗏 Malolos. Ayan, kukunin na natin yung ating napanalunan ng washing machine. Sama pa na natin George TV. Ayan, 𝗜𝗡𝗙𝗥𝗚𝗏 Malolos, guys. Pasok muna tayo para tignan ko ano sa mga girl. Ayan, kaso nakakaya eh. Hintayin na lang kita dito. Pwede ba mag-video dyan? Ayan, pasok tayo dito guys. So ito ang 𝗜𝗡𝗙𝗥𝗚𝗏 Malolos. Ayan po. So, pasok daw tayo. Uy! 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 Kaso! Bar. Maliit lang po ba kumagat yan? Driver's license. Ayan si nanay guys. Kaso ako lang nag-play si busy siya. Tama na natin yung labas ko guys. Ito po yung vitamins na napapalanan ni Nanay Lina.
Mr. Malolos at sa pag-premyo binigay nila sa amin. Thank you so much po. God bless and more power sa inyo pong store at sa mga gusto bumili ng item dito. Yan po. May chance kayo manalo ng mga ganito. Yan. Thank you so much po, Mr. Malolos. God bless. Guys, no, masaya-masaya tayo dahil nanalo tayo ngayon ng washing machine. Yan. First time ko talaga manalo sa raffle sa buong buhay ko, guys. Ito yung kauna-una. Akala ko talaga dati hindi na ako mananalo. Mamamatay na ako na hindi na nanalo sa raffle. Maraming salamat sa FIGH. Yan. Salamat din sa Mediserve. Ayan, sa mga nag-instrumento para mapanalunan natin to. At syempre, Jobski TV. Ayan. Hindi dahil sa kanya wala tayong ganito, guys. Jobski TV. Ayan. So, alam mo na, Jobski TV, kaya mo magpasalin to. Pwede naman. Gusto mo ba? So guys, wala muna ako ng tricycle, no? Medyo tawid lang muna tayo. Ayan, thank you so much, Mediserve Malolos. Yan, nakala ko talaga hindi na ako makakatikim na manalo sa raffle. Ayan. Dahil sa inyo, nakatikim tayo. Ayan, syempre, salamat din sa FIGA. Ito natin kay Kuya kung maghahatid siya. Kaya maghahatid po kayo. So, ayan nga. Nakakuha na tayo ng tricycle. Wait lang, tatawid lang tayo, guys, no? Balik lang ulit tayo sa Mediserve Malolos. Balik lang natin yung washing para maisakay na dito. Kay Kuya at si Kuya. Ayan, so, buhatin lang natin, guys. Jobski TV. So ayan, babahatin lang namin guys ha. Let's go. So ayan guys, dali na natin sa bahay. Nakakapagod pala. So ayan, let's go. Ayun nga guys, no? Naunahan na tayo nung washing machine kasi nga naarangan ako yung motor ko. Kaya hinanap ko pa yung may-ari. So, ayan, nandito na ang ating washing machine, guys. Ayan, si Nanay. So, pasok ko na yung motor ko, guys. Ano po masasabi niyo sa napanalunan ng washing machine? Salamat sa washing bago. Salamat sa Mediserve. Nagkabago akong washing. Mabasalan ko na ito bukas. Kahit wala akong laban. So, nandito na ang ating pangmalakasang washing machine. Once again, maraming salamat po sa Mediserve Malolos. Ayan. At syempre, FIGH, Jobski TV. Ayan. Huwag nyo makalimutan guys, mag-subscribe. At thank you so much sa pagsama sa amin sa araw na to guys. Ayan, maraming salamat guys. At kung bago pa lang sa channel to, makalimutan i-like, share, subscribe ang ating channel. I-hit mo na rin yung notification bell para lagi updated sa mga videos na i-upload natin. Ayan, thank you so much guys. God bless you. Ingat kayo palagi. Let's G!